Hello mga ka-Inday, this is Inday and welcome back to my channel. Yay! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Inday. At sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, before that, mega shout out po kang Ate Noven Art, Ate Evelyn, Kuya Eddie, at saka kang Eileen Bisdak, and also Brilliant Ozan, Nonoy Manoy, Joshua Ducasin, Christian Kyle Rubio, Sofia Timtiman, Ruby Seferina 2, Grace's Channel. Hello po sa inyong lahat, and thank you so much po sa suporta sa pagpapanood sa aking mga videos. And thank you so much po sa inyo, and God bless po sa inyong lahat. And today's video mga ka-Inday, pupunta tayo ngayon sa beach kasi maghahatid ako nito para sa kapatid ko, mga ukay-ukay. Charot, ang init mga ka-Inday. Hindi ako nagdadala ng payong kasi nagiba yung payong ko. Ayun mga ka-Inday, magpasko. Naglalakad lang ako mag-isa. Dito ako nagdaan sa mga ka-Inday. Ito sa ihahatid ko to sa kanila yung mga sanina sa mga bata, yung mga damit sa mga pangbata mga ka-Inday, kasi binigay ito sa amin, at saka ibibigay namin doon sa kapatid ko kasi marami siyang mga anak doon. And matutunghayan yung mamaya guys mga ka-Inday, kasi pupunta tayo sa beach kasi doon tumira yung kapatid ko sa beach. Ipapatingin ko sa iyo, ipapasilip ko sa inyo mga ka-Inday yung sunrise, kuan aray isa may tawag to kanang basta paglubog ng araw, ipapasilip ko sa inyo. So yun mga ka-Inday, ipapasilip ko sa inyo mamaya yung sunset or sunrise. So ayan mga ka-Inday, hi! Ipapasilip ko sa inyo mamaya guys. Nabakta sa kainit kayo, wala ko nadalag payong, kainit kayo. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung lulubog na araw. Hi! At tukog kuan. Bye bye. Kaway-kaway sa tara mo silingan, nanugway o baka. Nanugway baka tora oh. Nagtanaw si Baby 10. Hi sa. Hi. Mama na ni Eileen Bisdak. Shout out po sa iyo Eileen Bisdak. Naray mong mama oh, nanugway baka. Agad ako. So ayan mga ka-Inday, malapit na tayo. Nahang ko kasi may nagbigay kasi sa amin ito ng ukay-ukay ng pangbata, ng mga t-shirt sa mga bata, short. Kaya wala kami, yung mga pamangkin ko nun sa amin kasi meron na silang mga madadaming damit. So ibibigay ko tong damit na ito na ibinigay sa amin ng pinsan ko, ibibigay ko sa kapatid ko kasi aray, di pa ako. Kasi yung mga anak niya kasi walang mga damit, so ibibigay natin. So abangan niyo mamaya guys yung sunset at saka sunrise. Charot lang. Charot, bye bye. So ayan mga ka-Inday, naabot na ko dito sa balay sa kong igsoon, walay tao, ni sulod na lang ko dito sa sulod nila. Asa ka mga tao dito mga ka-Inday, ginoo ko. Hago kayo bakas mga ka-Inday. So ayan, hinihintay ko lang yung kapatid ko kasi nakakapit bahay daw. Sabi ng kanyang anak.
At saka mga kainday, hindi ko pa nabigay yung mga damit na ibinigay sa akin ng pinsan ko. Ibibigay ko sa kanila and hihintayin na lang natin sila. Kung dumating na, mamaya tayong babalik uwi sa bahay. So dito muna tayo and ipapasilip ko sa inyo mamaya guys ang sunset kung gaano siya kaganda dito sa amin. Charot! Dito sa, doon sa inyo maganda mga. So ayun guys. Ayun mga kainday. So ayun mga kainday na rasi. Agad kaayo. Okay. Di ka na sa kuan. Beach the boy. Katipunan. Natag mo ng marating. Ayan, mga kainday. Namili na si Mayora. Ngalagan kayo. Parang nakatan niya. Ano ka ito? Ay, kamarising, nagikan? Pamili. Sama. Lagan kayo nito yung mga kainday. Amot asa na siya gikan. So, ayan mga kainday. Ito na po yung sunrise. Ayan mga kainday. Gandang tingnan. Parang kinukuha ka na ni Lord. Charot lang. Ayan. So, ayan mga kainday, kasama ko yung pamangkin ko na chikiting alit doon. Bulingit kayong dako. Pupunta kami doon mga kainday. Diyan. Pupunta kami dyan. Baktas lang sa ito mga kainday. Kasi so, ayan mga kainday na natasakuan sa mga lugar na dito kaayo. Saan niya? Bulingit kayo. So, ayan mga kainday. Naibangka. Atong ipasilip na ko ang bangka sa inyo guys na malagat na.
ayan mga kainday, mega shoutout po kang Ate Evelyn Rabia, kang Kuya Eddie, Novin Art, Ate Aileen Bisdak. Thank you so much po sa panonood sa videos ko. At saka kang Brilliant Uzan, Nonoy Manoy, Joshua Ducasin, Christian Kyle Rubio, Sofia Timtiman, Ruby Sifurina 2, Grace's Channel. Thank you so much po sa panonood, and thank you po sa suporta nyo sa YouTube channel ko, and God bless po sa inyo, and mega shout out sa ating background. Ito background mga kainday, so very nice. Ayan. Ayan mga kainday. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel mga kainday, please subscribe na po kayo sa YouTube channel ko, and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Ayan mga kainday, thank you so much po sa panunod sa walang kwenta kong video ko ngayon. Walang kwentong content, wala akong ma-content mga kainday, so gumawa na lang ako ng ganito. So thank you so much po, and ako'y magpapaalam na. I'm Inday Rona, and bye. Don't forget to subscribe. Thank you, God bless.